prepare yourself for the big fight. Og Inday. Tanini. Sa tanan, First of all, mga kong katahuran kaninyo, Idol Inday. give me one more chance. Mangayo man, mangayo. Give me the greetings. Ilabi na sa mga suking tigpaminaw ng inyong programang mga gapnod sa kinabuhi. Most especially to all the listeners of the stagnant of your life. Lain pa yato, Dulanday. Una ko magsugod sa akong sungat. Before anything else, to proceed my letter, Kita na day ko sa MTV sa Naong Bato. I saw the MTV of Naong Paystone. Piston. Naong ba to? So, partner, tinistam to rin. Di ba siya nalog in English ay? Ayaw sabi. Isa rin itong aktor dito. The name of the actor, Neil Patrick. He's short from the graveyard. Bangkay. Kailangan. Okay, babaya. Ako rin si Timmy, taga Ecoland Subdivision sa una. Just call me Timmy. I'm a former, my house is former of Ecoland Terminal. Pero karon na namin sa may Arcastillo, Agdao. And now, I'm here in Arcastillo, Agdao. Sukad nga, giatake akong amahan ug mipanaw. Stokes, my father is died. Sukan, partner, sukan. Si matingala ka, bago ng kuwan sa dictionary. Naungo na og kasino ang akong inahan nga si Julieta. My mother, So na, naungo na siya. Sige. My mother, kikik. Naungo. Sabi ko pa. Ako pa. At inistam ka niyo, partner. Pa-Japon eh. Sabot mo in English dahil ni Day. na may kikig nga ungo. Ungo man din. Ang sulit ako. Tingin na sa ungo dahil. Kikik mo na. Mag-alis pa na rin. Inungdan nga, ibagsak ang mong negosyo. That's my business is falling down. Ug sugdan nato ang akong kasinatian sa inyong programang mga gapnod sa kinabuhi. This is the story of my life. The stagnant of your life.
Timi. Timi boy. Ipit ba na akong masaya aning portahan na ni. Gisik. Pigido dyan ko sa... Kasan mo ito mong kalaban, ay. Daghan mo na yung... Unom dito kabuk alas dito yung baraha di, ay. Timi. Ma, Be, lutoy ko noodles ito, be. alas 12 na, oh. Karoon pa ka ni uli. So, yun sa may gusto ni muli, dahil ko dahil alaon na. Maganda, kinuli ko alas 12. Kanya, pilihan na sagka. Ano, ratang akong 100,000 dito, eh. Isara katuyukan. Ma, Pili ko ka ng poker. Lain mo ng poker, no? Kaya magtinanaway, raman mo, anak. ano mo duwa, mangkana nga. Ang guyay na minibal, ani mas braha. Kung gano'n yung kahit ates, kasino ba yan, anak? Ikaw ba? Kanang imong kadugayan imong duwa ng kasino ma tanawa ingna kong bakakon. Kanang negosyo na to nga gipundar ni Papa mo wa gina ba? Ay, ako nga nung mga kwan, wala man ang negosyo diya. Nga kanya ko lingaw-lingaw raman eh. Lingaw-lingaw. Kasi nakalimot ka ito ninitabo sa to pamilya ron. Gikan tag nindot nga subdivision karon na mali na lang ta diri. Nag-board na lang ta. Anak magid na usahay. Wala, baliktad magyapong panahon, di ba? Gigagas ka pait, mahayahay ka. Gusto na gini ka rin to. Dili ko ganan, maruhay di ay. Maruhay ka, anak. Mataas ka. Niya ba sa'yo taas, ubosan na lang ko na siya. Gusto ka madaog? Sa? Gusto mo ka madaog? O gusto ko mo daw. Gusto gini ka rito sa madaog. Dili ko dito. Gusto ko daw kasino. Ikaw ba? Lang mo sige magkakingunan anak ma. Anak, kabalo ba adyo ka nga? Maura di ako kalipay. Ikaw medyo kung kwan ang kalipay ba? Ikaw gusto ka wala ang kalipay? Kuhaan ka mga sindi ha? Kuhaan ka ng mga DVD ni mo diya? Gusto ka? Ha? Ma, ayun ang kapila-pila ko mga... Suka nawala lang yung papa. Kapila kayo. Uga na kayo din ako kinabuhi anak. Kasabot. Ikaw daw niya sa akong dapit, be. Ha? Ayun. Ma, oh. Imo na po nang ilabtan ako mga koleksyon ng DVD diha. Oh. Ang Steven Suabe ra ba na ako naghirman? Sabi ka anak pa. Gusto ka gawa na ko. Pati na pala, puta na mo ginagawa mga kingkoy nga mga silor mo nga. Ma, Grabe ka. Aling Patrick na. Mga Sailor Moon nga. Mga tuxedo mask. Ma, kalintay na na. Ma, ayun ang pagdulag kasino. Bakit? Basino niya ka sa tapon nito na ani? Ay kabala ka. Kaya na ko'y nailahan dito nga. Buwan, amigo na ko. Alan ang pangalan. Lutuan daw ka nilang spaghetti diri. Ako'y labot Tao na anak. tanara na balay diya sa Belisario. Akaw yata. Ako'y labot anak ma. Ang ako ba? Basino niya, wala na may bilin sa to. At tungod ni mo, naungo na ka na mo sugal-sugal ni mo. Ayoko na! Ayoko na! Anak lang taka! Ha? Oo, inahan lang tiga kung gusto kang makalimot kay Papa. Ayaw nga pamagi. Gusto ba mo gusto niya? Ha? Magbakasyon ka. Bakasyon? Maramang kita ikwarta. Hindi na kita bayad ng boarding house. Bakasyon na noon. Hindi ka naman sige pa magasugal mo pa kay kwarta. Baon niya makadaog ko. Ha? Lipay ka. Ha? Ayaw ko na ang istorya ko da. Timoy? Timi ma. Nani ka daot ni mo, yung marinig bundak na kong angga. Ay ko ka na ba? Kabalo ba ka? Kaya matulog ko, hindi ko labi ng pildido ko, di ko makatulog magayang. Unyay mo kung kakalipay? Unyay ko sa'yo, matay ko sa'yo. Ha? Tubag! Sige na, dili na. Lahi kaya ibisi ko rin akong madai-dali dire. Hindi na mo ka ako. Di mo mo kong bawal-bawalan. Wa miya mo kay time sa kuha, kaya tara magas kasino. Oo, siya gusto ni mo. Nakoy time si mo, nyawatay, nyag makadaw ko dito sa kasino. Ngayon na pagkapang-load. Ngayon na pagkapag-date mo. Ha?
Ma. Kamunodog ko amigo nga si ang uyab mo gasto, ikaw. Sayang na ng pagka-charming ni mo. Ha? Di ba ikaw ka-charming ka? Di ko gusto mag-GGB ko, ma. Di ko musundo ka tong amigo ni mo nga na GGB. Dili ba sa'yo man Sige, basta walay basulay ha, walay mahayay. Ha? Ayaw ko mahayag kung sumitabo sa tong negosyo. Timoy, ayaw ko. Mawan ang tagkwarta. Tim, ayaw ko alapang istorya. Di mga mabato. Diya ka na. Timay! Timay! Oh, labay na. Dugaya ni mo mulabay, oy. Uy, ano nga di mga bulabay diya? Hoy, Tuyix. Kasan juga ditumbuyan ni ba? Sir, inino ko nag-ako dahil siya, balay na ko dahil siya, ikaw ba? Saan mo diya? Sige na mo katulog. Hinay kayo mo diskarte. Ay, nang hulita. Labay na na. Listi ni Batanon. Asa ka nini ha? Kaya lang, pildi na madyog. Tuga man nagduwag. Tungit niya. Wala na, ni. Pagkiyas mo ngayon eh. Nihikta na ba akong cellphone? Ano? Wala ko cellphone na ba? Sugal na na tanan. Kat-kat madyog ko, kat-kat. Pildi ko ng kat-kat madyog ko lubian ni Ron. Ang pagkagal. Kanya lang ko, kamu ba kalaliman mo? Tayo manay dyan ni di ay. Ha? Sige matawa. Uy, dali. Kapalo ka makakasa pa may baboy ron? Te, kung mana kayo kasokol, te, hindi ka na nabarahan niyo di ate. Pwede, unda mo na ganyan, magpala sa ta, piyat-piyat pa, tistingan tag-piyat-piyat. Hindi. Ay, sa kapayahan na ka. Hindi na na diya. Ay, kung pinabuta niya ha. Dako na naman kong pildo. Basik ka ron. Kalianan niyo diya, kaya burot nyo yung kwarta ron ba? Dali ka di ba biyuda naman ka? Oo, Jigs, lolo Jigs. Saban, si Mayong mag-date-datean doon ha. Sige. Sinayay lang. Ano naman pag-date diya? Ang kwan diya, hitsra, impas magiging mo diya ron ba? Kasi di ba, kisa naman pa nagsulog ko guma eh. Baho naman sa tanin eh. Ay! Kasi pagtuloy sa mga ng mga ungo. Hey! Kamu diya ba? Kabalo ba? Wala lamok dire, kasi daw gumadya. Kanina po ni Miss Crow nagdao ba, mag-practice sigig sayo, magsigig paso o guma. Tanawan ng mga daw. Nanga-addict sa guma. Sa tapay daw. Buo ko. Ay, nagnaong ni mga men's crew day. Hello? Di ba na sila mag-practice ang dalan niya, magdao o guma. Kuya, matawan na ilang battery naman na ilang gidala. Dalawa, ilang gisaksakan sa ilang naka-iPad doon, ang ilang speaker kay Abigon. So, magpagtugtog, anak. Ay, nagnaong ng ilang ano ka ng niwang kayo, ay, si Pagalala. Ako na si Bangkay. Pero sa bugunin na nagpapula. Wala ba na siyang nabuhi na siya? Wala na buhay na kundinar na. Matira na. O Julita, di ka ka mo tira, ikaw mo tirahon ron. Wala nga daw, Kubi. Ako kagita-gita dahil 80 po limit na ko. Bebe. Dipit ka na ba sila ng lamisa, be? Ma! Hindi ko mag... Ma! Itabo na ko akong bosong naong. Damay ako picture anak niya. Hindi ko magpalaksa. Iyar ako nangita ni mo. Ate Moy. Twix, dalo na ako ng mama. Imi-imi ka, Timoy, may pangalan ni Moro Birds. Sir, Timoy, may pangalan ni Moro Ay ko kadyaw ha, basi isa ka dangaw Ruben ang height ni mo. Tistingi ko! Ma, tara na ma, muli na ta ma. Tistingi ko na naman ko yung pizza ko.
ko kadlukan ng pizza corno ni mo ha, kay naraba ko yung Indian pana na rin. Kasi ka ron. At, takinitimi, timoy na idako. Anak, amo rin mo, anak. Gusto mo mag-wild good rin ma? Anak, ay lang ko sige. Ay lang ko sige kwadre mo. Para na gani. Ay, sige, Ikaw gusto ka dito. Ako gusto ko mag-wild ba? Basta, ikaw ba? Ay, hindi ko tapos ito nga na diri. Ikaw ba? Ano kay, di ba ko di mo respetuhon, anak, kaya mata ka. Respeto? Saan bang respeto kung inaan na rin ang sige tungit? Kung dilis tungit dito sa kasino? Ha? Anak, Maski ako wala kaya kami norte ba? Limuot kayo din. Ako yung mga limuot ko, mga dancer ko yaw. Mauli na ta ba? Kasi gusto ka nga mag... Ayaw ko, ikaw, sakit ka ba yun? So ay gusto madungog ni Mugikan sa kuha, ha? Maungo na juga. Ano mo sa inyo ngayon, Duma? Ma, kung di ka magpabandong sa kuha, bahala na kasi mo kinabuhi. Grabe sakit kay ka madultiti mo, eh. Masig nakalimot ka. Talawan yung passbook ni Papa. Ma, Usakin eh. 80 pesos na lang sulod sa bangko. Counter natin eh. Account talaga ni kay... Withdrawn pag inanin mo ng 80. Sayang kayo, Uchin. May 23 sa katuloy pa na lang. Una na ako nila. Ba't sila maganda? Ma, naapa ni 50 milas. Imo pag yung withdraw. Isukal pag hindi mo. Anak lang, namasin naman ko, anak. Pamasin! Sige na lang kang pamasin. Tarawan na itong passbook ko. Ay, sa pagod. Pabinaw rin. Ay, ko ka. Isa man ako yung mga gilikanan. Ako yung mga anak ko. Sa mali. Ha? Ay, ko ka na na. Ay, anak na ba? Kung ninato na ko ng imong patilya, be. Okay. Ayaw ko ka na na, ha? Istorya naman kumala. Ina, hindi mo mawain. Samang ka? Istorya naman. Bakit dapat ako ito walang kwata yung papa? Ay, kung si kasing kaya na sa tao, ha? Ha? Uri na. Uri, gara na ka ba? Masama na, ha? Kadak, gusto ka nga ulit tao na ka, pakong ulit mo dyan, be. Sama na, ha? Tingin na lagi Ay, na. pagbuto-buto ka na yung kwata. Panghita itong trabaho. Muli na ito. Sige. Hindi ko muli. Sige. Ikaw ulit ito. Ako na lang muli. Sige na. Aram niya na istorya. Hindi ay. Sige na good ni kay luoy kayo minute pa wala good mi sud al taon ni. Ay, tita, ay, kabalo ba ka nga? Bayaran lang ako na ni kung mag-away ta. Ay, sus, tita, ay, okay lang kayo na, tita. Lista lang na sa kuan, lista lang na sa bye-bye. Kay ligbalon mawala ra. Ha? Ay, ikaw ba, tita, ay, wala man yung problema sa kuha, pero yun na pa. Wala ni guwapa lagi karon ni. Ay, maupa. Oh, dungagin 5,000. Wala, uy, ikaw ba? Ay, ka pa ginana ni. Uy, ikaw ba? Maula na dyan ko, ba? 5,000 na ni magyatang sa kuha. Pero, namayat lagi ka karon, nag-jacking ka? Hala, oy, wala, tita, oy, paano na ko, Sun self-diet. Oh, ba? Hindi mo nagapang ka, mara nagagsikuan. Okay, 5,000 pa yun, oy. Kay Amil na, maula ko saan ako ni pagbayad ni mo ba? Ay, tita, ayos na ako na nabayad, oy, importante, nakahiram ka kwarta. Lagi, uy. Oy, tita, Karay mo buka ni, mura kang si Karel ba? Baka na nagsasya padilya? pa, wala kwarta, tita. Ay, kumakyas na malis. Dapat na ko tagtindahan sa una, no? Gamay pa kay ko. O gani. Kumusta naman si Kuan? Katong kaduhan ako sa una. Ah, si Timoy? Si Timmy. Nalito yung tao na, uy. Ay, maupat. Oo. Kaya ako nakita niya, tita ba? Crush kayo na ko na yung anak. Crush tayo naman kung anak ha. Pwes. Tita ba, regards ko kang Timoy. Tita naman siya uyap. Ay, wag yun ay uyap tao ng akong anak, uy. Ay, gusto ko. Kabalubak ka? Kabalubak ka nga, nangutana po na siya sa kuan ni mo? Inoot ka, tita? Sa kuha ko na.
Naong mo, pagkitaon sa mga anak, kapangit ni mo. Saan? Pasensya na kahangay. Gibukas yung ko karon na ay. Maula mo sa takatimi, ani. Ayaw ka na, guwapa, bitaw ka kayo, guwapa ka, oy. Ate, kasi tita, tanaw na kong bukas ko. Dili, oy. Di na ko na. Maro mo na siya pinya, yung maro na ka. Napikot ka na kung mata tungkol sa bukas. Dili, mawala naman na normal man siya sa dalaga, ni. Ama ba, tita? Ay, guys ko, tita, Pin. Draw, panulong diri, oh. Ulang ako. Si, Dimi, anak. Siya naman gina, tita. Oh, tanawa ko na kay skinny jeans, oh. Nya, pitaks-pitaks ang tumoy, oh. Ma, dara na, ulit na ta. Anak, kailan ka ba kanin niya? Pangitan, biyanan eh. Sinika Blue. Ano, lagi? Hi, Timmy! Sumuyang. Hakdap dayon, Nick. Kinsam ni siya, ma. Sumuli. Ay, kababata ko nga di ako tapat ng tindahan sa una ba? Bata ko to kong anak ni Kwan. Anak ni Stipa. Nya. Dapat ang tindahan ay nagsira lang iyo, ha? Amo, ha? Kuha na, 20 branches all over the Philippines. Nakakaya mo siya. Dato na kayo, me. Anak, ilan na yun? Kami naman na lang. Ma, nanasal ka. Masul pa na itong kalisod. Nanasal Lisod ka, na ma. tayo. Wala, wala. Ay, hi. Nika, no? Ah, Siya, oy, lain kayo. Nika, Ito man na sa personal. Nika na siya ang iyang pero ang iyang ganuka. Ginuka ba yan na? Suling na, man ba yan ang ginuka, man? Tama mo din akong ginanggag nuka sa una, nanika na gidin sa bugo. Hindi ko na ayaw ng naong anima. Mga ginukam yung Wala naong. yung born gina. Wala ay, wala ko gip. Guwapa na kayo kakaroon. Pangalangan pinya ba yan? Pangalangan pinya. Bitaw, pangalan kag Pinya? Hindi, kuhan magug ka ng rich in fiber, magug kay ka. You're good for my heart. No. Saan man ako ni? Sige na, kuya ba na na? Ikaw hinay, maging bayot man siguro ka. Ma, maski kang bayot, ba di mo patol aning naungan ni? Anak, kuna na. Maski itong amigo na ko nga si Marlon Marces, ba di mo patol aning naungan ni? Hindi pa po na siya mapatol ni Marlon po. Nang tanawang naungan, nangupak, mura ka ng lapalapa nga naliki. Anak, rin, mawala na. Ato na ng limbasan na nato na. Siya na kayo na timi ha, kay kanang... Kuhan ay kuhan magungko na pa-facial. Ano siya gigamit ano niya pang pisyal? Ano kapos yung Ano ka wala ka kay... bako? Espaltuhan naman akong naong. Sinanak. Amis na ni. Primero right yun. Gona yan, gona. Ma, ayaw. Nanasan yung style. Ikaw niya, ikaw pala kota. Anak, biya talap. Sige, Saan? hindi ka pinita mag-date? Anak, na. Mura juga kalendaryo ba? Sige, di ka i-date ba? Nabusog ba ka? Salamat kayo! Bisan kabalo ko ako'y mabayad, ani! Pero busog kayo! Sinsya na ka, nagbili na akong pitaka ba? Kailan pa ka sa kotsoy? Ang Sumuka. gustong kadula ni mama ni Mustungit ba? Huwag mo lang tanan ni mo. Choy, kita dyan 5 GB? Muna ko ingon ni mo, Brad. Hindi ko sinsusigag sugal, tanawa. Choy, tayo na masaman, matag ka dili. Sinawa si Pichakorno eh. Sungay, masulis kabaw. Dili na bitsa korno, Choy. Ito na. 29 ni Balisong. Oh, taraw. Kan, ano. Oh, Pero nga kantag bayitsa ba? Pero hindi na takaduko. diko ng tiyan ko ha. Dali abat. Dara lagi oh. Oh. Oh, gusto ba kasi Silio oh. Dugan. Oy, Mr. Palaway, lagi ka. Ano mo hawak ka? Oh, nay, 1,000 oh.
Pagod, miss. Ako, miss. Di ko mo patol ang babae, miss. Pero patol kong pangit. Kapag yan ang nima. Naunan lang ka. Diyan man siya, Timmy. Babae ni Laki. Maminang Laki ni. Abay. Naglipong ko. Let's call me Toyex. No, impossible. Hindi lang na siya. Sige na, Brad, kaya wala ko yung oras, Brad. Mag-date pa ming duha. Brad, ha? Agawas niyo mo dia, Brad. Another report, Brad, ha? Protection niyo mo ni Brad. Siya nakato, ha? Okay lang mo eh. Ah, dito taagi sa kuwan doon. Sa backdoor taagi, sa pirate seat ta, dito dira mga agi, mga hatang na buna. Choy. Murot din ako mura sa aning... Asa man? Ay, nagpalawi. Nag-cheese dia. Anay, 500, oh. So, mo ni mga, Ano lang ko si Mama Joy. mga pulubi nga. Spooting mga nakapulo shirt pa man. Kahit shirt pa. Miss, ultihan na kanila. Ay, kaila ko rin mo. Dili ko mang laparog babae pero mukumot kong pangit ha. Laki mali ba ito, anak, oy. Ah, Brad, ayun, ay bastusan niya akong kadit, Brad. Ah, Brad, Brad, liba sa naman mo, Brad. Ay, hala ka sa tinae, Brad ba? ayun, ano, bastos akong uya, Brad, ha? Ay, kingnan niya na uyap me. I feel so heaven. Brad, ano yung smell mo? Sorry, Diyos mo. Sa wayap ako, pray ako ipagtanggol. Brad, pero tigil yung mautang na akong ni mo, Uya, Brad. Brad, isa na lang ka, Brad, ha? Bigyan ta karon, Brad. Uyam na ko ni, ay bastusan, Brad. Gimahal ko ni. Bisag, maot kay tagwal ni. Bisag, maot kay tagwal ni. Ngaw nga ni. Inapot. Mahal ko ni. Basiga, na maot yung naon ni Pukitil. Brad, bisag, maot na akong kaning nga asong iro ni. Mahal kayo na ko ni, Brad. Sila, Brad. Pero mga, Masing kumilo sa wayap ako. pero mga na, Brad, naubi na. Asusina na, Brad. Yan ako salamat kay Brad. Ang ano, nga po buti yung idea. Wayap na dita. Paulay, ako na itong ituyo kay... Alkansi, madali. Sinsya na ka, ako na itong ituyo kay para dili ka bastuson na itong mga tawahan na to. Alay mo, ginaganahan ako niyo. Pero bisag, ang kunan ko ni mga uyap, ganahan kayo ko. Ayan na nga ni. Unsa kaya ko na dungaw? Ba, dili na ko kaya itong naungamay. Dili ni mo kaya? Pero mo kaon kang papaitan nga pait kayo. May na lang to bisag pait tong naong. Makwartahan ta to. Ma, ikaw man yung painungdan mo ng puro Ayaw ko dito. kayo na pagtubag timoy. Ha? Ay po kayo pamili mo rin po ka gwapo. Gwapo na ka, kan mamili mo ka gwapa. Mabisig dili ko gwapo pero kinala ko mamili. Kaya kung di ko mamili, sa na itsura sa mong anak. Ikaw, tanaw mo ito yung uyab din. Sugot ka sa way ng tiyanak yung mga apo. Ha? Anak, paminaw. Tama na ma! Paminaw. Dako. Ayaw na ko gitahi kisa kong igugmahon kisa kumalon. O ba? Musok ko lang gilay ka na ko. Sa ilo ako ma pero Mutubag na gilay ka na ko, Timoy. ikaw ang hinungdan nga nun na yung anita. Ako ay mga pasangilan. Ayaw kong basula sa imong mga sayop o mga mali. Hindi ko lang tama baka dali dito tama kapobre. Tabang ko sa akong gibuhat. Ha? Ha? Ipambayad utang ko ni mo itong maot taong. Kasi awat ko Gusto na. rin nyo, Jay. Ako ba, katusilingan na ito ibayad? Ikaw ba akong anak? Naaning naman siguro ka? Daan pala yung ko, yung kipagbangko. Anak, Kabalo ka. I need money. Kung katanaw si Papa ron, walang siya nalipay sa mong ginabuhat. Ay, gipundar, mo lang giwaldas. Sabta ko! Sabtawan ako kasabot ni mo! I need money now! Ang itag kwarta nito! Ayaw na kong damay-damayan ng imong mga kabuang diya. Gusto yung ganyan mo makita ko kwarta? Ha? Oo! Wala, sige, toyo na ko na sa balay. Wala na mga gamit na sa balay. Wala na yung kwarta. Alawa.
Asa na to mga ref? Atong TV? Asa na tanan? Kung iba maligya. Di paghita na. Ngunya ka saman. Ma, Di ka mo sugal atong maotog na? Ha? sa ilo ako pero Ah, bulakaw na lang sa layo dapi. Timoy. Ay ko biay diri Timoy. Wala na mo lungag na ko diri. Sabay mo luto na akong ikagong tungit. Sabay mo guwala ko. Sabay Kaya. Timoy. Timoy, wala kay pamasahe na ko'y 20 diri. Timoy! Timoy! Remember that piano so long